Binata, patay matapos tumalon sa ilalim ng umaandar na truck sa bayan ng Calasiao. Para sa detalye, panoorin sa ulat ni Idol Aaron Navelgas. 104.7 IFM. Report! Patay ang isang lalaki sa Calasiao, Pangasinan matapos tumalon sa ilalim ng isang umaandar na dump truck noong Enero 15. Nagkahiwa-hiwalay ang iba't ibang bahagi ng katawan ng 19 anyos na lalaking residente ng Pantal West, Dagupan City sa kahabaan ng kalsada sa Barangay San Miguel sa bayan ng Calasiao matapos masagasaan ng isang dump truck. Batay sa ulat ng pulisya, bandang alas 3 ng hapon nang binabagtas ng dump truck ang kalsada at bigla na lamang tumalon ang biktima sa ilalim ng papalapit na sasakyan, dahilan upang magulungan at masawi agad ito. Yung dump truck po is going to bayan na po. Ngayon, yung victim na kung po yung naglalakad, going na papunta sa kanila po. Ngayon, hindi natin alam o anong bigla po siyang nag-dive doon sa gulong ng dump truck. Ayon sa investigasyon, napag-alamang may mental disability ang biktima batay sa Persons with Disability o PWID nito. Pagkatapos po nung incident, pinakon natin po yung mga investigador po natin doon sa site po, doon sa pinangyarihan. Nalaman din po natin na yung victim is mental disability po. Bago ang insidente, namataan umano itong naglalakad-lakad sa gilid ng kalsada at pinagmamasdan ang mga dumaraang sasakyan. Matapos ang isinagawang eksaminasyon ng Rural Health Officer, ang labi ng biktima ay dinala na sa puneraryang pinili ng pamilya nito. Dinala naman ng driver, isang 37 anyos na lalaki at residente ng Mangaldan, Pangasinan, at ang dump truck sa Calasiao Municipal Police Station para sa kaukulang investigasyon. Matapos ang pag-uusap ng driver ng truck at pamilya ng biktima sa himpilan ng pulisya, napagkasundo ang hindi na magsasampa ng kaso ang panig ng biktima at magbabayad na lamang ng kaukulang danyos ang driver. Nagpaalala naman ng pulisya sa pangangalaga sa mga persons with disability at karagdagang pag-iingat ng mga motorista sa kalsada. Bigyan po natin ng maraming atensyon po, lalo na yung mga anak po natin or kamag-anak na mayroon pong PWD. Kung ano yung ingat natin sa mga anak natin na medyo normal, pagdating sa is dublihin po natin para po alis kahit paano maiwas natin po sila sa mga disgrasya po. Kasama mo sa IFM News Dagupan, Idol Aaron Navelgas, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.